Nahalata po. No, na ng mga mamamahayag, na halata ng mga dyaryo, na din ng taong bayan nako. Oh, ayan. Sabi dito sa balita ho, inintrigang pambala lang sa impeachment. Sara tinakasa na ang Intel Funds probe. Ayan, mga kababayan. Naalala nyo po yung hearing no? na nandoon po si BP Sara na meron pong Kumbaga may sinuot siya eh. Sa kasagsagan po ng hearing, isinuot niya yung earphone. Eh, mga kababayan, kung sino man po ang makakita ng ganun. Baga, ano po iisipin nyo? Ah, wala. Nasa ibang mundo ito. Iba yung pinapakinggan kesa pakinggan yung hearing. O, yun. Di po ba parang kabastusan po yun, mga kababayan? Di ho ba? Parang pagka may pagkaisip bata po yung mga ganong pagkilos ho. Ano? Ako, kasi wawa, para sa akin, yung tipo bang, kunyari, kausap ko yung tao, tapos, na, na do sa harapan ko, nakasaksak yung earring, ay ah, yung, eto, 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 yung ganito sa tenga nila. O alam ko na hindi nakikinig sa akin. Alam ko na yung diwa nun, eh nasa ibang lugar ho, mga kababayan. Kaya naman, oh, napansin na din po ng sambayan ng Pilipino, aba, ang ating sa presidente pala, eh, um, may pagkabratinela talaga. Sabi ni Joel Buenaventura, ka Mark, uso ang jowa-jowa, di kaya si Banat Bay, sa mahali ka, eh magjowa. Tanong ko lang, Mark, hindi ko po alam. Kasi ho, yung dalawa na yan, parang hindi ho magkasundo eh. Merong, merong paksyon ni Banat Bay, Meron naman paksyo ni Maharlika ho, mga kababayan. O. Oh. Tuloy natin yung kay BP. Tumangge si Vice Presidente Sara Duterte na manumpa na magsasabi ng katotohanan. O diyan pa lang. Ibig sabihin, ang lahat ng sasabihin niya, no? o sasagutin niya, eh, posible na walang katotohanan. Ayaw sumumpa eh. Umpisa pa lang o, oh, tumanggi si Vice Presidente Sara Duterte na manumpa. No? eh, iba na po kapag may panunumpa na po, mga kababayan. No? O, oh, na magsasabi ng totoo sa pagdinig ng House Committee on Good Government, uh, Good Government and Public Accountability na nag-iimbestiga kaugnay ng paggamit ng pondo ng OBP, particular no, ang Confidential at Intelligence Funds. Sa pagdinig nitong Miyerkules, inatasan ni uh, Committee Chairman Manila Representative Joel Chua ang Committee Secretary na panumpain hindi nga po nanumpa mga kababayan. Eh sabi po ng ating Vice President, eh di po ba yung panunumpa para sa witness lang po mga kababayan at hindi para doon sa ano sa mga resource person. Sabi ko parang iisa lang ang ibig sabihin ng dalawa na yun. Na anyway, hindi po napanumpa ang ating Vice President. Inigi, iginiit daw po ng ating Vice President, iginiit ni Duterte na batay sa imbitasyon, o yan nga yung sinasabi natin, na witness lang at hindi yung resource person, mga kababayan, no? ang manunumpa. Ayon, umano, sa rules ng camera, bla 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 bla, pero ipinunto ni Bukidnon, representative, uh, Jonathan Kit Flores na ang resource person sa pagdinig ay hindi itinuturing na akusado. Correct! No? Um, Nagruling si Chua na noted ang sinabi ni Arroyo. Anyway, mga kababayan, yun po palang um, pagpapaalam ng ating vice po, no? Doon sa hearing na yun, mga kababayan, eh akala ng mga congressman, eh wiwiwi -wi -wi lang po. Nung nag-may go out, akala nila, babalik, mga bossing. Yung pala, eh tumero, umalis na ng tuluyan, ho, mga kababayan. Eh bakit kaya ganun? no nag may i go, may, may I go out eh akala akala eh magsi-CR lang nawiwiwi lang ang ating vice presidente yung pala tumuloy na ng alis, mga kababayan kasi daw po ang sinasabing huli uh, susunod na pag-uusapan mga kababayan eh yung confidential confidential at intelligence fund na daw po ang pag-uusapan mga bosing kaya naman pala etong mga mamamahayag, eh ang inilagay dito, eh Sarah, tinakasan, Intel at um, Confidential Fund Probe. Mga kababayan, eh bakit ho kaya? Eh baka hindi pa din kayang ipaliwanag? Kaya umalis ang ating Vice President. Eh, sa tingin nyo ho, mga kababayan, kasi ho ako, ah, eto, ako lang naman ito. No? Kung kaya ko ipaliwanag lahat ng ibinibintang sa akin, aba, uupuan ko kayo. Uubos tayo ng oras. Hindi ako pa mismo magsasabi sa inyo, hindi kayo tatayo hanggat hindi nyo naiintindihan ang aking sinasabi. Hanggat hindi ko na ipapaliwanag ng maayos ang aking sarili. Ganun eh. No? Talagang mag-uubusan ng oras yan. Kapapaliwanag ko. Eh yung nakita natin sa ating vice-presidente, bukod sa naglagay na po ng uh, earphone sa kanyang tenga, mga kababayan, eh, pagkapaalam po, hindi na lumek ba? Hindi na po bumalik, mga bossing. At tapos, sunod na pala doon, pag-uusapan eh, yung confidential funds. Mga kababayan, confidential at intelligence funds na sabi po ng COA eh, merong 73 million no na kumbaga hindi dapat ginamit doon sa sa kung saan man nila ginamit yung 73 million no hindi dapat allocated doon yun so, kaya ang parang ang pinapabalik sa kanila mga kababayan sabi ni Nemesis Torkulas daming may mga CF from mayors to high profile politician di lang ang BP oh dami daw may confidential funds sabi ni Choran animes magugulo na lang yang si Sarah Bawal ang mga sanggano, bastos at barumbado. Alam nyo po, mga kababayan, yung ginawa po ng ating bise Presidente doon ho sa Kongreso, madami hong gagaya dyan. no? Madami hong gagaya dyan, mga kababayan. Oo. Oh. Babastosin na lang po ang Kongreso, babastosin na lang po ang Senado, mga bossing. Yang mga ginagawa nila Bato de la Rosa, mga kababayan, na hindi, oh, hindi kami sisipot dyan sa kongreso na yan. Kasi ganito, ganyan. Kasi bayas sa amin yan. Kasi pamumuliti ka na lang yan. Lahat po, yung mga susunod, ganyan din po ang dadahilan. Nako, hindi namin dadaluhan yan. Biruin nyo, oh, nagsimula kanino. Nagsimula kay Kibuloy. ba? Diba? Sabi niya, hindi ko dadaluhan niya Kongreso at Senado. Magkaso na lang kayo. So ngayon, sino-sino na ho mga nagsasabi ng mga ganyan? Sino-sino na po yung mga nagdadahilan ng mga ganyan, mga kababayan? Marami na po, di ba? Halos, halos uh, sumunod. Pati si Roque, ganyan na dahilan. Di ba? Oo. Oh. Pag kasi naumpisahan at napagbigyan yung mga ganyan hunila nila, mga kababayan, gagayahin na nung iba. Sasabihin ng mga susunod, o bakit si Sara? ganon? O bakit si Bato hindi umatend? Eh, hindi nyo naman pinaano gagayahin na po nung iba yan mga kababayan